ang top secret mo. Bumalik yung karelasyon ko sa ex niya. Nakilala ko si Ann online. So from Bulacan siya. Then tumagal yung usapan namin online hanggang sa dumating sa point na pag-meet up, ganyan. Din kami. Pero kalaunan yun nga DJ, bumalik siya sa ex niya. Pero dahil nga malungkot ako ngayon or mag-isa ako, yung attachment issues ko, parang ang hirap mag-move on. Even na maiksi lang yung pinagsamahan nyo. Bakit yung taong gusto mo hindi naman sigurado para sa'yo? Kabisyo, para saan pa yung pinaglalaban mo? Sa taong gusto mo, kung siya mismo gusto nang sumuko sa'yo. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 9:01 PM, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, minsan napapatanong tayo. Sabi nga sa awitin, bakit kung sino pa yung marunong magmahal, ay siya pang madalas maiwan? Sakit lang kabisyo na magmamahal ka ng totoo. Pero bandang dulo, yung taong pinaglalaban at minamahal mo, iiwanan ka lang na mag-isa at sugatan ang puso mo. Yan po ang ating napakinggang kwento sa ating top secrets kagabi. Pakinggan na rin natin kabisyo ang patikim ng ating Rocky Secret Files ngayong gabi na to. Hindi ako ang tatay, pero ako ang nagmahal. Isang mabigat na kwento na naman ang ating mapapakinggan. Isang kwentong pag-ibig na handang magsakripisyo at magmahal ng totoo kahit hindi niya kadugo ang bata. Kabisyo, pakinggan po natin ang babasahin na nag-iisang basa princess natin ngayong gabi na to, na may pinamagatang hindi ako ang tatay, pero ako ang nagmahal. Maraming tatay na hindi kayang magpakatatay. Pero meron naman na hindi pa sila tatay, pero inako nila kung ano ang responsibilidad ng naglahong ama sa taong minamahal nila. Kabisyo, samahan niyo po kami simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi para sa ating makabuluhang kwentuhan kasama ang ating basa princess na si DJ Rakitera. Para nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Muli, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Muli ako magbabalik. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rak, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko.
Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.